Thank you for checking out this channel. If you are new here, hi, I'm Jennifer and Makay. I make educational and inspirational content. So if you don't want to miss any of our uploads, please hit the subscribe button and hit that notification bell. Hi kids! Last time napag-aralan natin ang tungkol sa mga fractions. Ngayon naman, pag-aaralan natin yung mga basic concepts sa geometry. Ano-ano ba yung mga yon? Ito ay yung mga points, lines, line segment, and rays. So una, pag-aralan natin, ano ba ang point? Okay, ngayon, nandito tayo sa labas ng aming tahanan. Kita nyo ba yung taong yun? Yung taong yun ay nasa isang point sa kalsada. Para mas lalo nyong maintindihan, ang point ay isang eksaktong lokasyon o posisyon na ipinapahiwatig ng isang tuldok o dot. Kung ito yung road kanina, nandito yung man. Yan ay nasa eksaktong lokasyon na ipinapahiwatig ng isang tuldok. So, pangalanan natin siyang point M. Isinusulat ang pangalan ng point na capital letter, hindi small letter. Kung meron kayong ballpen dyan sa tabi nyo, pakikuha. So, sa akin, ito yung aking ballpen. Ngayon, hanapin natin saan ba dito yung point. Okay, tama. So, ito siya. Isa pang halimbawa ay ang dulo ng nail. Ito ay isang halimbawa ng point. Ngayon kids, pangalanan nga itong point na to. Tama, pwedeng point J. Pwede ba natin isulat as ganyan, small letter? Hindi. Dapat ito ay big letter. Ito, magbigay nga ng pangalan para dyan. Tama, pwedeng point A. Hindi rin natin siya pwedeng isulat na point A as small letter. Dapat ito ay big letter. Okay, tandaan kids na ang point ay pwedeng pangalanan ng kahit anong big letters. Ano naman kung meron tayong set of points or series of points? Ito naman ay tinatawag na line. Ang line ay ang tuwid na set, ibig sabihin straight na set ng line na connected sa isa't isa. Ayan. Connected sa isa't isa na maaring lumawig ng walang katapusan sa magkabilang direksyon sa pamamagitan ng arrows. Muli, ito ay maaaring mag-extend pa kanan o pakaliwa. Paano ba natin ito pinapangalanan? Dito sa ating halimbawa, pwede natin siyang pangalanan as R, J, Ric and Jen. At isinusulat ito na ganito. So tandaan, isulat ang simbolo ng line sa taas ng mga letters. So ganyan. Or pwede rin siyang tawaging line, pwede rin natin siyang baliktarin, or sorry, ito pala ay J. Pwede rin natin siyang tawaging line J, R. Or, pwede rin naman tawagin itong line H, small letter H, para sa line. So, line H. Nandito tayo ngayon sa kalsada para ipakita ko sa inyo yung idea ng line. So, kita nyo yung white lines na yan. Yan ay isang halimbawa ng line. It runs continuously in two directions with no endpoints in both directions. Sunod naman ay ang line segment. Ang line segment ay ang part ng line na merong dalawang endpoints. So, kanina sabi nga natin,
Ayan. Ito yung line, di ba? So, sa line segment naman, ito ay part lang ng line. So, kuha tayo ng part ng line. Tanggalin natin yan. Okay. Na mayroong dalawang endpoints. Pangalanan natin itong point na to as R and J. Ang line segment na to ay binabasa as line segment RJ or line segment JR. Isinusulat siya as yung symbol na line segment, then RJ, or line segment na symbol, then JR. Tandaan na sa pagsusulat ng line segment, huwag kalimutang ilagay ang symbol na ganito. At sa pagbabasa naman, huwag kalimutang sabihin ang line segment. E paano naman kung meron pa tayong dalawang points? Pangalanan natin itong point E at point N. Ano pa yung pwede nating mabuo dyan na line segment? Tama. Line segment JE or line segment EJ. So, isinusulat siya as line segment JE or line segment EJ. Ano pa? Tama. Line segment EN or line segment NE. Sinusulat siya as ganito. Yung symbol na line segment, then EN sa kanyang baba, or baliktad, line segment NE. Ano pa? Tama. Line segment RN. Line segment RN or line segment NR. Isinusulat siya as yung symbol na line segment, then RN or baliktad, line segment NR. Ang marker na to ay kakikitaan ng halimbawa ng line segment kasi meron siyang dalawang endpoints. Paano naman kung ganyan? May isang endpoint at yung sa kabila ay may forever. Ano ang tawag dyan? Tama. Tinatawag natin itong ray. Pinapangalanan itong ray BC, ray BC, at isinusulat siya as ray BC. Ngayon, ang tanong ko mga kids, pwede rin ba itong tawaging ray CB at isulat na ray CB? Hindi. Kasi sa pagsulat ng ray, dapat nauuna muna yung endpoints towards the forever. So dito, isa pang halimbawa, paano naman kung ganyan? Paano naman natin yan basahin? Tama. Binabasa natin ito as ray AB. Tandaan, nauuna muna yung endpoints bago doon sa forever. Isinusulat natin ito,
gaya nito. So, yung symbol na ray. And then, mauna muna yung A. And then, D. Tandaan na sa pagsusulat ng symbol, kung ano yung arrow, kung nasaan yung arrow nito, ganun mo din isulat dapat yung symbol. So, kagaya nito, nandito yung kanyang arrow. So, dito rin yung ilalagay na arrow. At para mas lalo nyong maintindihan, meron ako ditong flashlight. So, itong flashlight na to ay nagpapakita ng isang halimbawa ng ray. So, ito yung kanyang endpoint. At itong light niya ay yan yung kanyang arrow or yung forever. So, walang katapusan. So, ayan. Ayan. Naintindihan ba mga bata? So, review muna tayo. Ang point ay isang eksaktong lokasyon na ipinapahiwatig ng isang tuldok. Ang line naman ay set o series ng points na may magkabilang arrow. At ang arrows na yon ay pinapakita na ito ay walang katapusan. At ang line segment naman ay parte siya ng line na may magkabilang endpoints. At ang ray naman ay parte din siya ng line na may isang endpoint at may isang arrow. Ang arrow ay simbolo ng walang katapusan. Now, it's your turn. Sabihin kung ito ay point, line segment, o ray. Una, ito. Meron akong dalawang endpoints. Ang tawag dito ay tama. Next naman, itong tip ng aking ink bottle. Tama, ito ay point. Itong line na nakikita nyo, yan. Tama, yan ay line. And lastly, ito, kung nakinig kayo talaga kanina, sinabi ko na to. Ito yung kanyang dulo. At itong light niya ang forever. Anong tawag dito? Tama, ito ay halimbawa ng ray. That's it for today. So, kung natuwa ka sa video nito, i-click mo na ang subscribe button at huwag kalimutang i-click ang notification bell para maging updated ka sa mga susunod nating mga uploads. Pwede mo rin itong i-share sa mga kaibigan mong nangangailangan. Hanggang sa muli, God bless!